this smartphone is the best smartphone of the year. Hello, katekis! Welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So, nandito naman ulit si Ate Liz for another video. And for today's video is, once again, is i-feature natin ang Infinix GT 30. Talagang pinag-uusapan to ngayon, no? I've been using it for weeks already and nakita ko yung capacity ng device na to talaga. At mas makikita mo kasi yung kakayahan ng phone pag lagi mo na siyang ginagamit. Ito lang naman guys yung device so far na na-review ko na may GT triggers na sa kanyang price point na under 12K. And powered na rin na MediaTek Dimensity 7400 5G and meron na 1.5K screen resolution and 144Hz AMOLED display. So anyway, sa mga factors na yun guys, talagang masasabi kong best qualities na yun sa isang smartphone sa kanyang price point. So now, ipapakita ko sa inyo yung experience ko no, after weeks of using it. So since itong Infinix GT 30 is Mobile Legend Bang Bang certified, so yan, ipapakita ko sa inyo yung experience namin using this gaming app, and of course, ipapakita ko rin sa inyo yung testing namin sa other games like CODM and of course sa Genshin Impact. So there, naglaro muna kami ng Mobile Legend Bang Bang. Paglalaro namin in a day, wala kaming naramdamang lags, wala kaming naramdamang frame drops kapag laro ka ng HD resolution at ultra din yung frame rate niya and 120 FPS pa siya. Yan din talaga yung maganda sa device na to guys kasi kaya niya yung ganong setting and usually nasa mga high-end phones lang yan. Dumagdag pa nga no na may GT triggers na siya, which is very rare sa kanyang price point. Galing at ang cool ng experience, guys. Kung ako na lang kung hindi ka maging master in gaming dito at kung hindi ka palaging mananalo dito. Kasi for our experience, guys, talagang win streak kami dito sa phone na ito. Kasi sa sobrang dali niyang gamitin, nakakatulong din talaga yung GT triggers para mas magiging maganda yung gaming experience. Hindi pa kami mababother sa temperature niya kasi 'di ba meron na rin siyang mag-cooling fan which is nagko-contribute no ng lamig para hindi uminit yung phone. And in fact, tinest din namin yung temperature guys. Ayan, makita niyo naman diyan kung gaano siya ka-useful no. From walang cooling fan guys, ayan umabot ng 37 which is not bad na rin kasi usually mga 40 plus na yung temperature ng ibang phones kapag ginamit. And then nung may fan na guys or mag-cooling fan, ayan, buwaba na siya. Naglalaro na lang siya sa 24, 27 degrees Celsius. Para sa akin, napaka-cool na nun. Kasi 'di ba kapag naglalaro ka, hindi naman talaga maiwasang umiinit ng phone, lalo na kapag data yung gamit. So, sobrang galing lang na meron silang ginawang ganitong accessories din para makatulong. Though, meron naman tong vapor cooling chamber ang mismong phone. Pero iba pa rin kapag may mag-cooling fans. Na-enjoy namin yung Mobile Legends Bang Bang. Sobrang ganda ng experience. Sobrang ganda ng screen, smooth. And of course, yes, naglaro din kami sa CODM. And mas intense din yung gaming experience dito kasi talagang feel mo yung GT triggers, no? Yung sensitivity ng GT triggers, talagang ang galing. Makikita nyo naman dyan kung how responsive and how smooth it is. Enjoy nyo rin yung graphic niya. Ayan. Pati yung audio niya, diba? Kasi sound by JBL na rin siya. Talagang may immerse nyo yung sarili nyo while playing. And dumagdag pa na medyo malawak naman na yung screen and AMOLED na at 1.5K. So sa mahilig ng CODM guys, for sure you will enjoy this device kasi ang galing at ang ganda rin yung paglaruan sa CODM. Ayan, at tinest namin yung temperature while using the mag-cooling fan. Cool pa rin yung ating phone, no? So even continuous kang maglaro dito guys, hindi ka mag-aalala na iinit yung phone mo kasi may mag-cooling fan siya. So next to it guys is of course tinry din namin siya sa Genshin Impact. Alam naman natin napakabigat na gaming app yan guys. Sobrang na-surprise ako kasi sa price point niya, mapaglaruan po siya ng Genshin Impact kateki. Though, yung kanyang graphic is hindi ganun talaga ka-HD, hindi ganun ka-vibrant, hindi talaga ganun ka-lupet yung quality. Pero guys, mapaglaruan siya. Nagulat nga ako kasi usually, yung mga Genshin Impact, paglalaruan lang yun. Kung gamit mo yung mga flagship phones, ganun, yung pangmalakasan na talaga yung chipset. Pero guys, mapaglaruan po siya dito kay Infinix GT 30. And makita nyo naman dyan kung gano'n din siya ka-playable. May mga konting minor lag lang tayong na-experience dito guys. But the whole experience is still nice. Yes, ayan, kita nyo naman, diba? After weeks of using, this phone stays the same when it comes to its performance. Ang galing, ang ganda pa rin niya. And of course, the battery, makunat pa rin siya guys, basta in moderate use.
And hindi naman siya naging big deal din sa akin kung if ever naglalaro ako and running out of battery ako kasi may bypass charging naman siya and supported pa siya ng 45 watts. So, mabilis lang din naman siyang i-charge. You have a lot of options to do. Kanya namang connectivity is 5G na siya, diba? So, if 5G ready na yung area nyo, is mas pagagandahin pa yung sagap ng signal natin dyan. So, yun na guys, talagang masasabi kong best smartphone of the year etong device na to sa kanyang price point, no? Kasi naman, kita nyo naman, diba, yung pinakita niyang performance. Nandito na kasi din lahat actually. Lalo kapag ka-into gaming kang tao, at budget phone yung hinahanap mo, this one is really a great choice, guys. Magiging gaming master ka talaga with this device. Talagang pang malakasan to. Gaming triggers, you can have it here. 520 Hz touch sampling rate. Smooth visuals, you can see there with high brightness. Then of course, yung powerful chipset niya. MediaTek Dimensity 7400. It offers excellent performance naman. You can see it sa gaming naman niya and sa multitasking. Sa battery, diba? Kita niyo naman ang performance ng battery na to. Lalo na dun sa testing natin, 5,500 mAh battery. Malaking capacity na yon. And also, it reduces heat during gameplay. Yung 64MP camera niya, it is decent enough na rin naman for vlogging since may stabilizer naman to and may 4K video support pa siya. And the stereo speakers, diba? Kasi JBL tuned stereo speaker na ito. So, it's really nice, rich audio din for gaming and for media. And ayan, diba? May mechanical light waves na rin siya sa kanyang back design. You can have all of it under 12K. So, yun yung mga factors sa talagang masasabi kong the best yung smartphone na to sa kanyang price point this year 2025. Diba? Nakita nyo naman yung performance dun niya. But anyway, of course, may mga factors din naman din kayong dapat nyo rin i-consider. Kasi diba, this phone is a gaming phone. So, kung camera factor naman sa phone yung hinahanap nyo, is hindi ko talaga masasabing 100% napakaganda ng camera ng phone na to. Especially sa low light. Yun yung isa sa i-consider nyo ha, if you wanted to buy this device. And yung software experience niya. Kasi yung XOS 15 may include bloatware. It is not as clean as a stock Android. Pero ayun, the rest naman is nakita nyo naman kung gaano talaga competitive yung device na to. So yes, para sa akin, this device is the best smartphone of the year this year 2025 sa kanyang price point dahil satisfied ako at talagang nakita ko yung ganda ng device na to even after weeks of using it. Maraming pong salamat ulit sa panonood na aking video. Again, sa mga gusto mag-purchase ng device na to, ayan, ililink ko lang down below. At ayun lang, kung may mga na-miss akong information na i-share sa inyo dito sa video to, don't forget to share it down below. So yun lang po kateki, salamat po sa panonood. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again, katekis, till my next video.